Tamo, aiki yamdane, ako minay oinane, Ghamai Oina Leise Tamo. Na, nang nachano pa, murano nang atungan chare tayo chumbo. Yung mandi, walk the beer. Tamo, nang ay nung sibo. Nung sinabuhay ng si Koy na tro. Pare, dito mo ako ba ni Hayang Jill siya? Pare-pareha di hayang jealous ko. Sila kayo hungat ka, nanupanig sa ikudum, bida ululululululay doon eh. Kari hai manang haji do thablay. Lumunga ka, Tamo, isipa pa na daw pinihal pa ni Tamo. Ay nupi sila mama. Napili ka, napili uli na. Lay nupi sulay. Ado mama namaw malak tane nangi akot pido kot na ngang mo adu tau pida kanu ka mama. Ay dyan pa si Adamorani. Hau jiten nupi kimisang dalipa hauya Adamorasi. Imaw dia pula imaw dia masak tu yang dia. Pare ado di mama ay nupi do lauruge. Thabalay nanimog ni koram mune. Koram jari nembok. Masak ni hai pandoy matun het malata na. Kari hai hai nembok. Tamo, inembok sa yampati ni Tamo. Wangang ba sa yam chawat dia. Eko nangarang Tamo, masampo sinigi Tamo. Tamo, ay di inembok ka layo nga muray Tamo, nga si day. Tamo na ngayon nung siray ako ba nga si day tungan na tsara si Tamo. Habalay kari kitong na chado no. Ako ay humpun na lay basina hinen nung ay tro. Nang nayam tong anjan nga kachalaw napam chalaw nang. Yes na, nang nachano pa murano nang atungan tsara tayo chumbo. Yung mandi, walk the beer, ay katungan tsari hay natin niya, ay lagi makitukan na tsaro niya. Oh my God, ay masak si yung malihay ba? Nang masak to yung ni kadok kuira tanan sak niya, gorilahe malata na. Ako din nakani, ako din lang sabi nakani, nupapakang kasi akong matikol, ako din. Kari, ay siya kurila mali ok mali hay ba? Nagkonang asik. Tamo, ay kiyamdan niya. Ay kung minayaw na niya. Ghamai Oina Leise Tamo. Hey kari hay ba nang gida ha? Ay nanggi yung Ghamai Oina Leise ka hay na nang nupi nang na. Tamo nang ay nahay ba yadra din niya. Ay hayang mapakang amay tatien ka niya ay Tamo. Tamo, katawagan ng buhay ng ati po. Nungay man na ako kasi karamahal niya. Habalay ay hinsida tumdala nang ito ka nakawari sanay no fonda. Tamo, ay kiyambang gawin sa naramban niya ay. Hoy nupi sa ijinay ko may sinupa magkori ra karino. Agok tabayate. Thabalay ay din nang una pala ine nang kailay gini thabalay. Tamo, ay sida layre, ay ne nang kithabalay Tamo. Ha, nang ro thabalay hay siya. Mani Tamo, ay ne nang kithabalay. Thabalay ay di nang say. Ay di nang say lay sabi niya ay nakalambani nang di mauurame. Ako man giri lay sanse. Ngasi day sida dumlore. Bye bye.